Hindi paborable si Dr. Tony Lechon, dating consultant ng IATF, sa suwestyon ng National Economic Development Authority o NEDA na isailalim sa Modified General Community Quarantine o MGCQ ang lahat ng rehiyon sa bansa. Ito'y dahil hanggang ngayon ay hindi pa nakikita kung papaano ang rollout ng vaccination program ng gobyerno. Magbubukas tayo ng MGCQ, wala tayong bakuna. Tapos ang cases natin, medyo tumataas. Ang reproduction number natin tumataas. Dapat isipin natin muna yan. At ako, kung gagawin ng NEDA yan, may local government code naman eh. Kung ayaw ng Pampanga di ba na-overrule naman yan. Ayon kay Dr. Lechon, ang kanyang puna ay hindi lamang umano sarili niyang opinyon kundi sentimiento rin ito ng mga healthcare workers ng bansa. Ang pangamba nila ay baka magkasabay ang pag-rollout ng bakuna at pagtaas ng COVID-19 incidents dahil hindi patuluyang nawawala ang pakikitungo ng gobyerno sa local transmission ng coronavirus. Meron silang mga rules na nako-overrule ng presidente. Bigyan kita example, 5 na eh. Yung pag-reduce ng physical distancing from 1 meter, 0.75.5. Naaralan mo yun? Ng DOTR. Tapos 2 beses gustong papuntahin sa mall yung mga bata sa pagmamadali. Tapos yung isa, yung cinema na dapat ang implementation kahapon. Daming umangal na naman ng mayor na ginawang march na, di ba? Kasi alam nilang dangerous. Kasi wala pang bakuna eh. And yung COVID-19 vaccination will be the largest and the most complex public health effort in the history of the Philippines. Kung tutuusin umano ay maaari na sanang magsimula ang mga local government unit kung sila ay pahihintulutang mag-roll out na sa pagbili ng bakuna. At maaari naman umanong sumunod sa blueprint ng prioritization ng national government kung sino ang iuuna sa pila. Giit ni Lechon, sakaling mauna ang mga business district o economic zone sa vaccination program, ay higit na mabilis na makakabawi ang ekonomiya ng Pilipinas. Ang herd immunity ay yung 70% ng business natin at saka ng number of cases. Alam mo ba kung ano yon? NCR, Region 4A, at alam mo yung pangatlo, Region 3. Itong tatlong to ang nag-o-occupy ng business epicenter or financial capital. So dapat siyang unahin para mabuksan mo yung airports, mabuksan mo yung business establishment, mabuksan mo academic institution pag nabakunahan. Samantala, hindi naman sinagot ng mga dating kasamahan sa IATF ni Dr. Lechon ang kanyang puna at suwestyon sa mga ipinapanukala nito. Bagkus ang buwelta ng mga gabinete ng Pangulo. Ang tanong ko po kay Dr. Tony Lechon, Sir, the President has addressed your views. You are sour graping because he did not appoint you as Secretary of Health. Pasensyahan na lang po. Ang advice ko lang kay Dr. Lechon, hindi mo pinagbuti ang trabaho mo sa NTF at saka nakita natin na meron kang ulterior motive aside from serving our people, kaya tinanggal po namin kayo. So yung pa lang nakita natin na si Dr. Lechon po at talagang wala pong word of honor yan, talagang ang hirap makasama. Paulo G. Santos, CLTV News.